It's a brand new day mga kapuso. Maayong buntag kaninyo diha. Ubani ko ninyo this morning atong makahinabi ang duha sa atong kapuso stars nga cast sa Love is Caught in His Arms. Maayong buntag Rahil and Sean. Welcome dito sa At Home with the GMA Regional TV. Maayong buntag po dati Abby, maayong buntag po sa tanan ng mga nananaw dira sa mga balay ng mga kapuso. Maayong buntag Ate Abby and maayong buntag sa lahat ng nanonood dito sa At Home with the GMA Regional TV. Yeah. Share with us this morning kung anong usual routines nyo when you wake up and how do you make sure to maintain that fit body? Ikaw, mauna tol. Sige, ako na lang mauna. Siyempre, yung usual morning routine ko is paggising ko, kakain muna ako. And siyempre, to get energy. Tapos after that, diretso na ako sa gym para maintain ko yung physique na I'm aiming for. Every day dapat stay consistent. Ayun. Ako naman, I wouldn't exactly call myself a fit body, but unang ginagawa ko siguro sa morning kasi nagluluto breakfast, titimpla ako ng kape, yun, tapos how do I maintain this fit body? Ewan, mas tinitingnan ko lang kung ano yung kinakain ko ngayon. Since you are also now part of Sparkada, how do you feel about it at sino ang mga pinaka-close nyo sa group? What I feel about being part of Sparkada is, syempre, it will always be an honor for me. Tsaka, syempre, sobrang blessed ko and sobrang thankful ko rin na nandito ako. With a group na kasama mga tao with full of talents. So, mga pinaka-close ko talaga sa Sparkada is sila Anjay, Xavier, ayan, sila Sean, and pero I'm happy na lahat kami we get along together pag nagsasama kami. Ako naman po, as part of Sparkada, overwhelming po siya kasi kahit taga Davao jud ba ako nya murag kinsa may magdahom na makasulod di kog Sparkada ana sumurag thankful lang jud kay ko nga na ako dire and lipay lang ko na nakailan ako sila na part ko sa group pag lunch namo nya ang bond na mo kay strong kayo ana sa bilang baguhan sa showbiz kasi very heartwarming to be with these people. And as part of the sino pinaka-close ko sa Sparkada, lahat na nakasama ko nung Love Is, sila po yung naging super close ko kasi mas nakasama ko po sila na matagal at nakapag-bond po talaga kami. And we are also going to witness your passion for acting sa Love is Caught in His Arms. Anong paghahanda ang ginawa nyo to portray your roles here? Ako po to portray the role of Troy Ferrell. Ano po siya eh? Siya po yung pinakamakulit, pinakamasayahin. Siyempre bilang first timer po sa set, mahirap maging loose kumbaga. So, yung preparation ko po talaga is just to get used to the set and also the people that I'm with para naman po, maluwag lang ako, kaya ko magbiro while on cam. Ganun po para mabigyan ko ng justice yung character ko na yun. Ako naman yung preparations ko for my character since very siya, maangas and may siguro mataas confidence niya. And me as a person with low confidence before na kasi bago lang rin ako. I had to really read and watch videos on how to be confident and ask my friends din. Kasi playboy kasi character ko. So I asked my friends kung paano yung dating ng ganun. Ito si Sean, tinanong ko rin siya. Pero hindi naman daw siya playboy. So nahirapan rin talaga ako. Pero masaya yung pag-prepare ko kasi marami rin ako natutunan. Finally, please invite all our kapuso here in Mindanao na abangan ang Love is Caught in His Arms and to follow you in all your social media accounts. Maayong buntag, mga taga Davao. Make sure na panoorin nyo ang aming show. Actually, yung mga nasa padada rin yung mga relatives ko, sana panoorin nyo and huwag nyo kalimutan manood every day with your family. Thank you so much. And you may follow me on Instagram, rahil.birria, and sa Facebook, Rahil Birria lang. Thank you so much for listening. Ayun, maayong buntag sa inyo tanan, unta, mananaw mo no sa Love is Caught in His Arms, hapit na magawa sa GMA. Sure ko nakiligon jud mo kada gabi ninyo makita ni, para
To know more about me, please follow me on my social media at @SeanLucas__. On TikTok at @Sean_Lucas. And on Facebook, Sean Lucas po. Thank you so much for your time this morning. Ingat kayo and more power sa inyong career. Salamat po. Thank you po. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.